Coins, ako po si Super Chloe at kasama ko naman sina Michael, Angelo, Anya. At ang aming gagawin para sa video na to ay Pasok! Siyempre, ang rules ng Fast Talk ay may mga set of questions po tayo tapos sasagutin natin ng as much as possible ng mabilis. Simulan na natin! Yehey! Atong hudton ang mga questions nga itong na-print. Naka-print na po kami ng 2 column, 2 pages na Fast Talk questions na some of which nabasa na nila. So, maybe na sila idea kung sila ikatubag. So, ang ato lang pandiri no, mamungutana ko, kitatanan mo, tubag, usa-usa. So, ang style ani magsugod ni, kung ako may mungutana, apil ko. Ay, apil ba ko? Dili. Dili no. Sige, ako yung question na lang. Ako na yung question. Ako yung question na lang, apil ka. Question. Hello. Michael magsugod, si Angelo, tapos si Anya. Same ra Japon, sige. Papaspasanay ra ha. Pero okay ra magbasa maguna-una. Asa niya, paspas siya. Sige, sugdan na nato. Dili na kumukuan. Suma. Ay, sige. Tubag ra sa masabtan dili. Wala lagi or na. Wala naiuban mo lang mga or. So makaumapro ko na unaon jud ka ba. Go. Okay, go. Start na nato. One word to describe your summer vacation. Tut. Paspas. Miguel. Boring. Angelo. Happy. Fun. Best part ng bakasyon mo. Nalilog dagat. Ang lakag, tanan. Minista po 7-Eleven. 7-Eleven. Minista. Both. Unforgettable day of your life. Every day. The best moment I had. So to? Tanan. Play the statement. Alam mo ba ang... Guwapo si Maya. Di mo gusto maya sa Kaloy, manggugo. Guwapo si nobody. Naglalaro kaming tatlo ng chess. Huling taong nasaktan mo. Wala. Ang uyag. Shout out to kita to, James. Ang ex na. Angelo. Wala ka. Ako yung pinto. Wala. Guno, sir ka, Angelo? Si Ruel. Ryan. Yep. Complete the sentence. Pangiting-ngiti lang ako, pero... Wala lang. Sigiran, kaluparo kami sila. Ikaw niya, pangiting-ngiti lang ako, pero... Sige kasabon sa mama. Best cellphone app to spend your time with. Vivo. Application. Application, Messenger, Facebook, unsa. Games. Messenger. Tanan. Tanan? Tanang apps Dili lang specific? ko malingaw. Pinterest, Tumblr. Wala ka gallery. Best food to eat when you're alone. French fries. Fruits. Rice. Movie date o dinner date? Movie date. Both. Rate 1 to 10, gaano kasaya maging single? 100%. La! Ay, pa love sila. 10 ra na 100% kayo. 1 to 10 ra mong good. 10%. Dili percent, 1 to 10 ra. 8 ako. 10. Oo, hindi. Nag-uusap pa ba kayo ng crush mo? Hindi. Hindi. Bunso, sige. Hindi. Yes! Yes! Kanya po. Yes. Summer. Yes. Wata. Si Goyet. Huy! Angelo! Lugar sa loob ng Pilipinas na nais mong puntahan. America. Sa loob ng Pilipinas, Amerika. Baguio. Boracay. Tirado na. Palawan. Huling rason kung bakit ka umiyak. Ibo na lang papa or ni mama. Sabaw. Ikaw niya. Gusto mo bang mayuwan? Oo, hindi. Mahilig ka bang kumanta? Hindi. Hindi masyado. Ganahan, pero wala ko aking tingog. Lyrics ng buhay mo ngayon. Remember me. Kapag nag-iisa. Bahay na puno ng pagkain o bahay na puno ng inumin? Bahay na puno ng pagkain. Bahay na puno ng pagkain at inumin. Patay po ka di kakain. Ginihinig ka ko. Gawain mo para di ma-bored. Watching TV. Matulog. Theater. Or mag-video with Super Kaloy. Messenger. Katang nais mong ihandog sa special someone mo. Pero pungutan na, wala namang special someone. Remember me. Wala gani. Wala. Tamang gulmutanan. Ikaw gali! Si Mario na. Silingan ako si Mario. Bagay na huli mong nabasa. Ay, kasing-kasing ni James.
Bagay na huli mong nabasag. Baso! Baso! Bowl! Bawal. Ikaw niya. Wala ko yung nabuwa. Your ever favorite ingredient sa loob ng halo-halo? Saging! Ice cream! Saging. More pera o more kaibigan? More pera. More pera with kaibigan. Say lang. Huling taong nagpasaya sa'yo? Si Jay! Si Mama! Ako nga! My family! Sinong guardian angel mo? Si Lord! Si Michael! Huh? Kailan siya pumatay na ka? Ano yung sa ko? Paboritong inumin? Milk. Soft drinks! Tubig! Paboritong amoy? Hiling gulay. Oo, hindi. Mahilig ka ba sa K-pop? Hindi! Hindi! BTS! Batang taga Suba! Gabantay Uy, mo. kuhan gitu. Bash. Sige na, mabash kami sikat na. Anong mas mahirap? Walang kain o walang tulog? Walang tulog! Walang tulog! Walang kain pala! Walang kain. Give up or hold on? Ay, give up na yan. Give up! Ikaw. Sabay, gawin lang. Uso ko yung Hold on to everything that you can't give up. Oh, good na question. Lam. Sige na! Hindi ka ganahan? Hindi kita ko Kasi yung diba? Gulong-gulong. Sige. Dine out o dine in? Dine in! Ang aircon. Di ba take out yung mga? Dine in, bawal mangayo. Ikaw rin sa magkaon. Bukas o ngayon? Bukas, pag kinabakay ka na buhi. Bukas. Araw o gabi? Araw. Gabi, kay init kayo nagbuntag. Gabi. O, gabi. Ah, Kan man. No! Iniyakan. Dili. No! Okay. Pinakamasaya mong araw? mga ligo. Agent Aida. O, birthday na ako. Patay-lipay ka? Ikaw? Ang anak ko, wala akong galing. Ano niya? Panganak. Yes or no, totoo bang kadalasan sa relasyon, babae lagi ang kawawa? Oh! Complete the statement. Gusto ko sana... Nandito ka. Sige, saan bro? Shine. Gusto ko sana Masaya lagi. ako, kami. Pinaka nakakairitang household chore. Panghuhugas. Ang laba. Diet to exercise. Diet. Exercise. Para mag-fit yung lawas. Ay, exercise. Exercise. Yan. Kaniwang matambo. Tawa. Sweet o spicy? Sweet and spicy. Like o comment. Like at comment. Parusa para sa mga taong manloloko. Lokohin. Alokoyin din. Ay mong balusan. Crossover. Oh! I'm afraid away. Luto sa Loading. baboy, lechon. Loading. Ulam man. Oh, loading. Ay, loading. Tuwing kailan ka kinikilig? Hindi na. Kilig ka na mga ugdugay na kaka. Next! Uy! Balik! Balik! Ito. Aga na bang alos ka ng tanong? Boom, boom, pow! Complete this. Matyaga o maunawain? Bataga. Matyaga. Bagay na dapat lagi mong dala. Cellphone. Ang importanteng bagay. Ballpen. Pinakaayaw mong gawin. Panghugas. Kana sa buong. Puro tapulan. Wala namang gusto. Wala ba? Manghugas. Ugas. Tiga lang. Manghugas ka kaya. Makulit na kaya ng plato yung basa na nung... Best gift you have received? Nan? Money. Biglaan o pinagplanuhan? Daan. Biglaan. Sa anong bagay ka magaling? Chess. Or badminton. Ito lang. Basta kay sports. Sayaw. Pulbe. Sambon. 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 Planetang nais mong puntahan? Mars. Dito rin o sa? Saturn. Ay, dili. Ay, Mars na Mars. Complete the statement. Ako yung tipong... Nagluluto. Sure ka? Nagluluto rin ka. Nagluluto. Ako Muluto ba ako? Wala, nagtutulong. Ano sa'yo giluto naman niya? Kaon. Saan ito pagkaon na? Itlog. Complete the statement. Bakit kaya? Ako nasaktan. Iiwanan ka o mang-iiwan ka? Mangiwan! Laging pagod o laging malungkot? Laging pagod! Buhay na walang cellphone o buhay na walang wifi? Buhay na walang wifi! Cellphone! Wifi!
Buhay sa... Buhay na laging masaya o buhay na walang problema? Buhay na walang problema! Wala kang problema. Lipay yung ka. Yay! Nauman na! At yun po ang aming fast talk para sa video na to. This has been Super Kaloy. Kasama ko sina... Micah! Angela! At ito ang... At kung nagustuhan po ninyo ang video na to, please give it a thumbs up, mag-comment, i-share, at And subscribe! mag-subscribe! Maraming salamat! Till next video, bye! Bye!